oil namin kay T-Bag is 700 kilometers. So right now, kung papansin nyo, papakita ko sa inyo kung ilang kilometers na siya ngayon. So, ayan. So, 1,224 kilometers na yung tinatakbo ni T-Bag. So, it's time for us na mag-change oil na. So, ipapakita natin kung ano yung mga gagamitin ko for change oil. So, ito, wrench, 24mm. Kailangan natin ng isang basahan, kahit isang basahan lang. Isang topper, ayan, alam niyo naman kung para saan yan. And, ito ang ginagamit namin for our change oil, caster power 1. So, ayan. So, yun na nga guys, para at least hindi tayo mahihirapan na mag-change oil, ang ginawa ko, naghanap ako ng area, like katulad ng ganito, gutter, kung saan pa natin pagpatukan yung motor, para at least elevated siya. So, diba, hindi tayo mahihirapan na upo. So, depende naman yun eh. Depende naman sa inyo kung mas komportable. So, kung saan kayo mas komportable. But, as for me, mas komportable ako ng ganito. Balon. Then again, so guys, ituturo ko sa inyo kung saan yung nut ng makina natin, which is ito. So, ito yung bubuksan natin para dyan actually tutulo yung oil. So, ito ang size ito, 24mm. Kaya ang gagamitin nating wrench is ito. Ang size niya, 24mm. Okay? So, simulan na natin guys. Lagay natin sa ilalim yung topper. Kasi dyan sasahurin yung tutulo galing dito. Okay? Stop ang muna. To make sure na hindi agad ma-lost thread ang ating oil cap, dapat alalay lang ang pagpihit ng wrench. At dapat lapat na lapat yung ngipin ng wrench para maiwasang bumilog yung cap. Then, hayaan lang natin siyang tumulo. Maybe for an hour will do. And then, make sure na open din yung cap dito para mas makapag-flow ng maayos yung used oil. Before we proceed mga gwapz, shoutout muna tayo kay Jason Bonito. Maraming salamat sa iyong suporta. Kay Skater Rider na member din ng aming samahan. Hello, R4C Squad. Itong grupo na to ay nabuo namin ni Mark D sa layuning tutulong sa mga mas nangangailangan. Since wala tayong compressor guys, ito muna gagawin natin. Life Hacks 101 na naman. So, ang gagawin natin is tilt the bike hanggang sa wala ng oil na tutulo. I know, sasabihin niyo naman pinapahirapan ko yung sarili ko. Well, so far, ito na muna ang gagawin natin. This is only applicable sa mga walang air compressor na pangbuga sa engine. Make sure din na pupunasan natin maigi yung opening ng engine, para malinis.
In here guys, this is actually a magnet. So dumidikit ang mga iron particles galing sa gears and stuffs sa loob ng makina. Siyempre, habang umaandar ang makina, nagkikiskisan sa loob. So normal talaga na may steel residue like this. Make sure lang natin na malinis natin siya bago ibalik ang filter, spring, at cap. Make sure din na tama lang yung higpit para di tayo mahirapan sa next change oil natin. So earlier guys, nag-prepare ako sa bahay ng 300 ml na castor oil since 1.3 liter lang naman ang kailangan ni Classic 250. And i-add ko na din kung bakit 10W40 ang oil na ginamit namin. Mas gusto kasi namin yung mas smooth yung performance ng engine ni Classic 250. And pansin ko din na mas magandang hatak ng makina compared sa 20W40 oil. Ang downside lang is mas mabilis mag-init ang makina natin. Make sure lang talaga mga gwapz na uubusin nyo yung 1 liter. Sayang naman pag may tira. 290 pesos din yan. And last step, takpan na nating maigi. Dapat hindi siya mabilis mabuksan kasi ang dami pa namang loko-loko ngayon. Actually, may nakita akong post before sa group na nilagyan ng buhangin yung makina. Mga inggitero nga naman, karma is real po. So, ayun na guys, tapos na tayo mag-change oil. So, gagawin natin, titignan muna natin yung nut or yung sa ilalim kung meron bang leak. But, let's see. So, tingin ko naman, okay naman siya. Wala naman ako napapansin leak. So, ang next na gagawin natin, papandarin na muna natin yung makina. Okay? So, yun. Tapos na tayo guys sa change oil para kay Tibag and successful ang goal natin for today. So anyway, thank you so much for watching this video, and if you like this video, give it a thumbs up and don't forget to subscribe on our channel and click the bell button para update ka sa mga videos na i-upload ko. So see you next time. Bye!